Sa video ito guys, gagawa tayo ng kwek-kwek. Babalatan ko lang po itong itlog natin. Gagamit po tayo ng 1 cup flour, half teaspoon ng salt, and half teaspoon din po ng pepper, black pepper. So, i-dissolve ko na po itong ating flour. Lalagay din po ako ng baking powder. Lalagay din po ako ng garlic powder. Lalagay din po ako ng ginisa mix. Wala po ako magic sarap, kaya ito na lang po yung gamitin ko. Lalagay lang po ako dito ng cornstarch. Nagpainit na po ako ng mantika, so ready na po ito. Lalagay ko na po yung ating itlog. Konti lang ang gagawin natin kasi ilang piraso lang din naman ang niluto ko. Lalagay po ako ng tablespoon ng brown sugar. Lalagyan ko pa rin po ng ginisa mix. Din po ito ng soy sauce.